Shit, ang dulas. Sige. Basta ko lang madulas. Hmm? Fuck, madulas. Dahil maulan, di tayo nauhaw. Hindi ko may kala ko nasugat yung ano. Yung sa puno, no? Puno pala. Ano yung blue na yan? Napamay mo yan? Ha? Ano daw? Ano daw? Kamsa. Swimming pool? Ah, campsite. Duman ba tayo kami dito? Hindi na. Kasi wala mo tayo binaan ng ganyang bahay. Ay, hindi. Tamaan tayo. Kasi, no, wala ka binutan lang natin. Limaan mo natin ang dito. Limaan mo natin ang dito.
Siya po pwede maligo. Saan kaya? Kuya, anong sabi sa inyo? Di ba inuunahan niya yung guide? Pwede magubad ng damit. Nilalamig ako sa likod. Lapit na tayo. Saan tayo kuya? Yan. Sayang ah. Grupong nagmamadali tsaka grupong ano, nagmamadali pero di makapagmadali. Hindi madulas diba? Ito ganda to.
Nakakatulong pala yung nangyari ah. Nawala yung sipon ko ah. Alam mo lang yun. Bagay. Wala nang ubo mo. Baka gumaling ka. Ano pala? Oo. Sakit mo. Lagdag na mama. Nakakawala yata ng sakit yung ano, ulan ah. Panadala na lang. Yun pala mamaya ano no, hirap na huminga. Trangkaso na.